pindutin mo pala yun. Parang charot! Sobrang happy sa baby toy. It's so nice, my God! Ang sarap-sarap mag-type. Wait lang, Ate Jad. Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, mag-unbox tayo ng keyboard! Yes! Kasi yung keyboard namin is ayan, super ganda. Hindi mo na maintindihan yung sulat. Hindi mo na mabasa yung sulat, sorry. Kakagising ko lang, ayan. May morning bare face. So, tara, unbox na natin! So, ito na siya. Nabuksan na natin. At buksan natin ang box niya. So, may lights to. Maganda. Nakaka-excite gamitin. And, ayun. Nabili ko nga lang pala ito for $279 kasama na yung shipping fee. LAZADA. I think white to white color. Okay, buksan na natin. Suspension Rainbow Light Gaming Mouse Combo. Ganda. I-try na natin. Kala mo gamer no? Dito na ilaw. So, ayan. Ito na yung mouse natin. Umiilaw siya. Rainbow ganon. I'm so happy. Wait lang. Tapos akala ko, hindi ito umiilaw. Diyos ko, hindi tayo marunong. Kaso ako yung marunong. So, ito pala dapat yung pindutin mo. Ilagay mo dito yung ano. Pindutin mo pala yung parang charot. Sobrang happy sa baby toy. It's so nice, my God! Ang sarap-sarap mag-type. Wait lang, Ate Jaja. Ano? Ayan! I'm so happy! Ate, tingnan mo siya, ate! Pagpatay yung ilaw. Pagpatay yung ilaw. Sobrang happy naman sa baby toy. Happy yarn! So, ito po, bili na rin kayo for 200... Bili na rin po kayo sa... guys, yung video. Bili na po kayo for 279 pesos. Pack na yung inyong keyboard. Yee! So happy! Ayun. So, that's all for my vlog. Till next vlog! Till next unboxing. Ayan. Pag may pambili tayo, maghahanap muna tayo ng trabaho para may pambili.